So very excited ako. Ito yung pangarap ko talagang hotel sa Singapore. And atas makakapag-stay na kami. Yes! Marina Bay Sands Hotel. So yun yung triple tower na merong barko sa taas. Woo! So ito na yung room namin. So excited na ako guys. So guys, wow guys, so ito na, excited ako. Pakita ko sa inyo yung room. So ito na, so room tour muna tayo. Excited na ako. Yes. So guys, ito na, nasa Marina Bay Sands Hotel tayo. So room tour tayo. So unahin natin CR, bathroom. Yan, and bathroom nila. Toiletries. And may extra. Such as a shower room. What's the brand of the shampoo? What's the brand of the shampoo? Tapos, Ferragamo. wow! Ang social! Tingnan nyo guys kung ano yung tatak ng ano nila shampoo. Ferragamo. Kaya pala yung binabayaran dito. Yung pala yung binabayaran, no? Di ba? Narinig nyo. So, eto, ano ba yung sabon? Oh, wala lang. Tapos syempre, dito yung, ayan, yung toilet. Is it automatic like in Japan? Toilet. Tapos, pwede kayong tumawag dito. No, it's not. Okay. So, tingnan natin kung, No, right? same lang siya. Hindi siya yung parang sa Japan, pero okay lang. So, sa mga closet, buksan natin. Yan! May mirror, vanity mirror. May safety. Safety deposit box. Hair Ito yung hair dryer. dryer and everything na kailangan nyo. Yan. So, sa next closet. Ito yung gustong-gusto ko. Siyempre, merong ayan, pair ng bathrobe. Di ba? Para mag-bathrobe kayo. Ito yung gustong-gusto ko sa mga hotel. Yan, parang sa Marco Polo, di ba? Di ba? Parang may bathroom. Tapos, extra pillow. And then, yung hammers plus flashlight. Guys, flashlight. Pang emergency. Plus yun, syempre, slippers. Kaya ito, excited ako dito. Excited ako dito guys. Ito yung espresso machine. Ayan di ba? Pag nag-coffee kayo, di ba? Tapos ano to? Ayan, may apat. Ay! Ayan, nahulog. There are two flavors. Dalawa yung flavor. Sabi ng tour guide ko, 2 flavors ng coffee. Yan. Tapos pwede rin dito sa electric kettle. Yan yun. Buksan natin to. Siyempre, nandito yung refrigerator niya. Plus, ewan ko kung free yan lahat. Free ba yan? They said complimentary drinks. I think it's complimentary drinks, sabi ng tour guide ko. Yan. Tapos buksan natin to. Dito yung siyempre kung meron kayong extra. Uy! Gusto ko to. Base. Tyson. And other na kailangan nyo pa. Ito, confectionaries plus yung plus. Tapos, dito guys. Excited ako. Ang laki ng TV. How many inches? Diba ng TV? Ang laki ng TV. Ewan ko ilang inches to. Kasi ito mga closet na ito. Meron pa ako mga additional. Tingnan natin kung may naman. Wala. Additional. Tapos ito na guys. Ang bed. Ito na yung bed. Sarap. Ang lambot. Excited ako. Di ba nababaliw na? Actually guys, sa totoo lang, pangarap ko talaga makapag-stay dito. Pwede kayo dito, mag-notepad. Tapos ito yung telephone, syempre. Hello? Hello? Yes. Yes, wifey. Nandito ako. May iba kang wife. At ito pa, parang living room. Di ba? So guys, di ba? Parang kayo nasa living room dito. Di ba? Dito. And of course, meron pa dito. Drawer. Another mirror. Ito rin yung gusto ko, parang office. So mag-note natin ulit. Tignan natin.
Yes. Tapos ito ulit. Yes. Yes, wifey. Nandito ako, nagbablog pa ulit ako. Okay. Tapos ito na yung best part. Guys, papakita ko sa inyo. Ito yung binabayaran. Ito yung overview ng Marina Bay Sands and the rest of Singapore. Yan! O, kita nyo, Flower Dome. O, Esplanade. O, ayun yung maliit na yun. O, yun yung Merlion. And sa gilid, yan, kung kita, nasa na? Yan, Singapore Flyer. So, hindi ko makita dito. Tapos, syempre, yan yung mga buildings sa Singapore. The Apple Store. Yan. So, yun din yung Apple Store. According to my guide, yan yung Apple Store. Tapos yan, may sarili rin kasing mall, syempre, yung Marina Bay. So, kita pa, Louis Vuitton. Yun! So, yun guys, yun yung Marina Bay Sands Hotel. Ito yung pangarap ko talagang hotel na mapagstayan sa Singapore. And now, it came true. A dream come true for me. Yes! So, super excited. Pasensya na kayo. Super excited lang talaga ako. At syempre, perfecto for my love. Woo! Yes! So, bye guys! Bye! Ayan guys, so, punta na kami sa pool area. So, yun yung infinity pool ng Marina Bay Sands Hotel. So, bago kami bumaba, so, kita nyo naman, ang ganda ng view. So, diba? Pag night time. Yes! So, ganda. Yes. So, ayan. Punta na tayo sa pool area. Yung infinity pool. Woo! Ito na ako. 57th floor. So, sa 57th floor yun. Sabi ng tour guide ko, punta na tayo. Okay, baba na pala. Ay, akit na pala. Sigurado nila mag-face mask pa rin. Okay, 57. Face mask. 57th floor. Which floor you're staying, sir? I don't know. 56. Press. 57. Guys, ito na yung infinity pool. So, swimming na tayo. O, diba? So, the pool. Okay ba guys? Ligo na, sir. Baba na tayo. Kita niyo ba? Game. So guys, swimming na tayo. So, overlooking. Kita niyo naman, overlooking Singapore. Take out your robe and then you can dip now. Okay, so hanap lang tayo ng magandang pwesto. Kita niyo ba guys? Ang haba. Okay. It's very long. Guys, ready na ako mag-swimming. So excited na ako. So
Yeah, so guys, mainit naman yung water. At ano lang naman siya, mababaw lang. So, dip na tayo. Infinity pool! Guys, so, swimming tayo. So, punta tayo doon sa edge. So, yun yung overlooking na Singapore. So, swimming. So, yan, malapit na tayo sa edge. So, huwag kayong mag-alala. Meron naman dito. Hindi kayo mahuhulog dito. Ayan. So, guys, tingnan nyo. Overlooking na Singapore. Ayan. Ganda. Overlooking na Singapore. Okay ba? Okay yung view, di ba? Oh, yan. Enjoy. Swimming muna kami dito. Yes! Guys, after 2 hours na mag-swimming at tumuglob sa infinity pool, so balik na kami sa hotel room namin. So sobrang enjoy. So ito pala yung Marina Bay Sands na infinity pool. Ito yung nasa barko, diba? Yung triple tower, tas sa taas siya ng barko. So yun, infinity pool lahat yun, plus yung bar sa magkabilang side. Okay? So, balik na kami sa hotel room namin. Siyempre. Okay guys, so check out namin yung gym. So, sa level 55 to. So, yung pinag-stayan pala namin, tsaka yung infinity pool, may access yun sa Tower 3. So, ngayon nasa Tower 2 tayo. Okay? Yan guys, so kita nyo yung fitness center. May access din siya sa infinity pool. Ayun, gana. Okay? Bawal ko na yung loob, so check out na lang. So yan, ganyan yung gym. Okay?